Welcome back to my channel. So for today's video guys, turuan ko kayo kung paano gumamit ng electric scooter or e-scooter. Kasi yun yung mga ginagamit ngayon since lockdown, and then napakahirap sumakay. Wala pang jeep, wala pang buses. So tara, samahan nyo ako. So hi guys, before anything else, syempre kailangan muna natin magsuot ng helmet. Mas maganda, mas mainam yung nutshell na helmet. So yan. Okay, so ready na tayo. So sa scooter, may stand siya. So syempre tatagpian mo yung stand. Ayan. Then first things first, kailangan may rosary tayo. Rosary. Ito yung guide natin para may gabay sa atin habang bumibiyahe. And then, mask, kailangan din yan, necessary din yan, especially sa mga nasa unahan mong sasakyan, yung mga alikabok or something. And then, kailangan mo rin, di ko sure kung necessary pa ba yung clear glass, pero for me, it's necessary kasi especially sa mga alikabok. Siyempre guys, nakapatay siya, obviously hindi yan naandar, so on muna natin siya, long press. And then, makikita mo, 0-0, then yung battery capacity, and then yung time niya. So, speed niya, 1, 2, 3. Ang speed kilometer niya sa number 3, maximum is 25 km per hour. Depende yan kung pababa or pataas. Mas mabilis, nakaabot ako ng mga almost 29 to 30 pag palusong. Palusong yung pababa. Okay. So, ito, tuturuan ko na kayo paano mag- So, syempre guys, para mabalance mo, kailangan humawak kayo sa handle, left and right. And then, obviously, may makikita kayong red and green button. So, yung red button is for the brake. So, front brake yan. So, pag nilong press mo yan, magbe-brake siya ng ganun ka-grip. And then, the other one, the green is for the accelerator. So, ito, dito madidistinguish mo kung gano'n mo ko gusto kabilis. Meron tayong 1 and 2 and 3. Doon tayo, pinakamabilis is number 3. Pag madilim sa gabi, syempre, meron din tayong LED. So, ito, LED light natin. So, on and off niya. Pakita ko sa inyo. Ayan. And then, off, on, off. So, maliwanag siya, especially sa napakali. Para rin siyang flashlight. Ganun ka, liwanag siya. So, di-demonstrate ko naman sa inyo, guys, kung paano ang standing naman, guys. So, guys, sa proper standing, make sure yung left or right, kung saan ka mang komportable. For sa akin kasi sa right, right-handed ako, so dito yung unang tapak. Hindi dito, kundi dito sa unahan. So, bakit? Kasi para mas mabalance mo ng maayos at ma-place mo rin yung paa mo sa likod. So, for example, ganyan. Yan, gano'n. Ang hirap. Pero anyway, para din to yung sa likod ng itong left foot mo is for the rear brake, sa manual brake. Ito. Manual brake natin. Papakita ko kung paano mag-drive. So, set natin ng number 2 para naman mabilis yung lakad lang. So, i-stand ko muna. And before anything else, guys, make sure na i-kick mo muna siya from the board itself. I-kick. So, i-kick mo muna bago siya mag-accelerate. Okay. Rear brake and front brake as well para mas madaling mag-effect yung brake, or pwede rin gusto yung slowly sa rear brake yung tapakan nyo. Yun. So, kung makikita mo ito guys, ito yung for the fold. Pupul mo lang siya. Yun lang, matigas siya. So, guys, sa mga hindi kaya niyang i-pull, pwede magpatulong sa iba. So, ayan. And then, lastly, and ayan. There you go, guys. And then, pwede mo na siyang i-gilid kung saan-saan. Pwede mo siyang i-place sa mga small places lang. Yun na siya. So, yun guys, I hope na meron kayong natutunan sa ating demonstration ng scooter. Ito ay para sa lahat, and then as well as mas madali ka makakapunta sa iyong paroroonan. Walang traffic, walang hassle. Ingat-ingat lang po. Yun. And maraming salamat, and please do subscribe to my YouTube channel, Mixie Beauty Vlogs, as well as my social media platforms. I'm gonna put in a comment box, and that's all for today. Thank you!